araw, mga mag-aaral. Halina't manood, makinig, at matuto. Ang paksa natin sa araw na ito ay may kinalaman sa yaman ng ating lahi. Ito ay ang Karudungang Bayan! Alam niyo ba na ang mga karunungang bayan ay bahagi ng katutubong panitikan ng mga Pilipino? Nagpamalas ito ng tatas at tayog ng kaisipan ng ating mga ninuno noong unang panahon. Nagpatibay rin ito ng pagpapahalaga sa kultura at tradisyong Pilipino. Ang mga karunungang bayan ay ginagamit sa pagdidisiplina, pagtutuwid ng pag-uugali, pagpuna o pagpuri sa mga kabataan. Ito rin ay ginagamit bilang libangan na nagpapatalas ng isipan mula noon hanggang ngayon. Sadyang angkin ng ating mga ninuno ang kasanayan sa pagsulat ng mga aral, paniniwala't kaugalian ng ating lahi. Kaya naman, hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin itong nagbibigay ng aral sa mga Pilipino. Ito ang mga uri ng karunungang bayan: butong, salawigain, sawigain, at kasabihan. Ang buktong, ito ay isang uri ng palaisipang nasaan yung patula. Layunin ito na pasiglahin ng isip, pukawin ng guni-guning, at nagsisilbing libangan ng mga kabataan. Halimbawa, sa araw ay bumbong, sa gabi ay dahon. Tama! Ang sagot ay banig. Bugtong-bugtong, nagbibigay na sinasakalpa. Magaling! Ang sagot ay bote. Panghuli, bugtong-bugtong, hindi tao, hindi hayop, bumabalik kapag itinapon. Magaling! Ang sagot ay yoyo. Ang sumunod naman ay salawigain. Ang salawigain ay karaniwang kapalinghaga at may kahulugang nakatago. Ito ay nasusulat ng may sukat at tugma, kaya masarap pakinggan kapag binabasa. Ang mga salawigain ay nakaugalian ng sabihin at nagsisilbing batas at tuntunin ng kagandahang asal ng mga tao. Halimbawa, ubus-ubus biyaya, bukas naman ay nakatunganga. Ang kahulugan nito ay paggastos na hindi iniisip ang mga susunod na araw. Isa pang halimbawa ay ang bayaning nasusugatan, nag-iibayo ang tapang. Ang kahulugan nito ay ang taong humaharap sa mga pagsubok ay nagiging matatag sa anumang suliranin sa buhay. Ang pangatlo ay kasabihan. Payak o simple ang kahulugan. Ang kilos, gawi at ugali ng isang tao ang masasalamin dito. Halimbawa, kung ang tubig ay magalaw, ang ilog ay mababaw. Ang kahulugan nito ay pagkakaroon ng kakulangan sa gawang mabuti at nararapat. Isa pang halimbawa nito ay walang pagod sa pagtipon, walang hirap sa pagtapon. Ang kahulugan nito ay ang mga bagay na hindi pinaghirapan ay walang panghihinayang na ipinagsasawalang bahala. Ang ikaapat ay sawigain. Ito ay patambis. Ginagamitan ng mga salitang eufemistiko, patayutay o idiomatiko upang maging maganda ang paraan ng pagpapangayag at hindi nakasasakit ng damdamin. Halimbawa, sa halip na sabihing iyakin. Tama! Balat sibuyas. Sa halip na sabihing duwag, bahagang buntot. At sa halip na sabihing katulong,
mahusay, kasambahay. At dito nagtatapon ng ating pagtalakay sa ating aralin, ang karunungang bayan. At inaasahan ko na masasagot ninyo ang mga susunod na gawain. Hanggang sa muli, maraming salamat!